Good day mga karaktek. Sa araw na ito, ang ginagawa namin, nagre-recoil kami ng ah, cheese type freezer at saka ref. Yun. Ito yung ginagamit namin pang recoil. Ilagay namin dyan. Ito. Yan. Tuminom dito yan. Refrigerator double door. May butas na to sa sa loob. Hindi na mahinang. Hello mga karaktek, ito na po yung recoil natin na freezer cheese type. Binabacuum na natin. Yan. Mamaya mag-charging prayo na tayo. Pakita ko sa inyo yung ref na recoil. So yan. Yan ang magsisilbing palamig niya. Evaporator niya. Lagyan na natin ng condenser. Wala na talaga yung butas. Ito mga karakter, ito na po yung recoil namin yan. Malamig na siya. Yan, nag-iilo na. Yung chiller na. Ito ang evaporator. Freezer. Yan, wala kang makitang tubo. Ito na mga karakter. Yung recoil natin yan. Nagigilo na yung mga tubo niya. Yan. Yan, malamig na. Ito na ang magsisilid yung evaporator niya.